tayo ngayon sa bayan ng Mapandan. Kukumustahin po natin ang ating mga kaprobinsya dito po sa Mapandan at ihahatid natin ang mensahe ng pag-asa. Kahit nasa pandemic po tayo ngayon, si Monmon Kiko at ang buong Agila ay magtatrabaho upang magdala ng pag-asa sa pamamagitan po ng mas maraming trabaho sa Pangasinan. So samahan niyo ako